ko si Kuya Koy uh, Ito yung magiging first video ko sa ating uh, Facebook page na Garden of Kuya Koy uh, At uh, itong aking unang uh, video exposure na ibabahagi sa inyo ay uh, tungkol sa pagpaplano sa aking gagawing uh, farm Kaya ngayon may pamagat na Garden of Kuya Koy <laughs> Hindi masyadong uh, presentable or class yung uh, title ng aking uh, project pero uh, ito ay magiging isang uh, experimental venture. Okay, pakilala ko muna yung sarili ko. Ako po isang OFW keselikbuyang naka-quarantine dito sa labas ng bansa. At uh, halos isang buwan na ako dito naka-standby kasi walang biyahe pa pauwi ng Pilipinas. At uh, dahil sa krisis dulot nitong COVID-19 ay uh, marami tayong iniisip. Uh, at ang kumpanya, maraming kumpanya sa ngayon ang gumagawa na ng mga kapamaraanan kung paano mapapanatili yung kanilang negosyo At isa sa mga pamamaraang ginagawa nila ay ang pagbawas ng tao, ng magagawa At uh, yung mga medyo essential workers ay binabawasan nila ng sahod just to stay afloat Manatili lang na uh, nakatayo yung kumpanya kasi napakahirap talaga ng sitwasyon. Kulang ang puma-pansok na pera. At uh, yung mga tauhan, kinakailangang supportahan ng kanilang employers dahil hindi sapat yung sustentong binibigay ng pamahalaan. Kaya't uh, namimiligro ang financial status or uh, condition ng uh, company. Kaya para hindi bumagsak yung kumpanya, gumagawa sila ng mga drastic decision. Isa nga dito yung uh, uh, pagbawas ng sahod. Ano? At saka yung iba naman hindi naman sila tineterminate pero pinapauwi lang pero walang sahod na matatanggap. So kapag mag-resume na yung operation ng negosyo, makabalik sa dati, pwedeng silang ibabalik ng kumpanya para magtrabaho. So sa ngayon bilang OFW, uh, at um, A breadwinner sa pamilya, kinakailangan talaga maging responsable tayo sa pagharap sa ating kinabukasan, sa ating uh, uh, future kasi hindi natin alam kung anong mangyayari. No. So kinakailangan sabi nga sa kasabihan eh uh, gamitin na natin yung payong habang wala pang ulan. Uh, para sa panahon ng crisis. Uh, Crisis na nga, pero lalala pa to kapag hindi pa gaano mag-improve yung sitwasyon, mamimiligro yung ating pamilya, ano? At uh, may posibilidad na uh, bumagsak yung ating kabuhayan. Kaya't kailangan magplano Okay, so sa ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung ano yung aking uh, ginagawang plano. Sabi ko nga, ako ay uh, gumagawa ng plano na magkaroon ng aking... Uh, isang parang pilot test, experimental pero tututukan ko talaga 'to para maging livelihood na rin 'yung aking uh, Garden of Kuyakoy. Yan. Uh, bago ko sa inyo ipa kita 'yung aking initial na ginawang plano ay uh, nais ko munang ibahagi sa inyo 'yung konting background or overview ng uh, agrikultura sa ating bansa. Ang survey na 'to ay ginawa noong 2012 pa. Medyo matagal na, 2012. About 8 uh, years ago. Pero it's just a matter of uh, number lang, ano, percentage. So pwedeng dagdagan siguro natin ito ng mga ilang porsyento, about 1.5 or 2% para lang maging relevant sa totoong refleksyon ng statistics sa ating bansa sa ngayon. Ayan. So, ang ating bansa ay binubuo ng around uh 5 million farmers so kung ang population ng ating bansa is about uh, 105 million or 110 million na siguro sa ngayon or or even 15 uh about uh, 5 million Filipinos no a little more than 5 million Filipinos ay nakadepende sa farming at uh, ang kabuo ang contribution nito sa GDP is 12%. Ano you know, yung OFW ay mayroong 10% na contribution sa GDP ng bansa. You no know, ang mga magsasaka uh, combination na to ng uh, fishery and then ng agriculture ng farming hmm? dalawa dalawang sektor ng agrikultura they compose uh, the 30% of the population na 30% of the entire population ng Pilipinas. Uh, obvious na obvious din kasi ang ating bansa ay agrikultura agri agricultural country. Kaya malaki malaking bahagi din ng populasyon ng ating bansa ang nakadepende o nakasandal sa industriya ng agrikultura. At uh, itong 5 million farmers ay kinokultivate nila yung about 9.7 million hectares of land. Yan. So itong 5 million farmers uh, sila yung mga nakatuon doon sa pagtatanim ng maraming uri ng crops. Nyog, palay, gulay, abaka, uh, rubber. Ano? Iba't ibang uri ng industriya sa agrikultura. So, about 9.7 million hectares yung kanilang kinukultivate. At uh, as of 2011, almost a decade ago, 2% lang ang growth. Napakababa, ano? 2% lang ang growth ng, ng farm industry. At saka 6.5 million of uh, the Filipino people are dependent on agriculture. Ano? 6.5 million. Um napakarami na nito kung 6.5 million ano oh, napakarami na nito so uh, ang isang hindi maganda dito kasi itong 6.5 million uh, mostly ay they are deprived of uh, a good standard of living uh, they belong to the depressed sector family sector So ito nakakalungkot na no kasi tayo mga OFW uh, consider tayo na magsettle down sa Pilipinas kasi basically ang purpose kung bakit tayo nag-abroad uh, ay uh, magkaroon ng sapat na puhunan no maliban dun sa makapagpundar ng ating mga pangangailangan sa ating pamilya yung food shelter and clothing ay gusto rin nating makapag-ipon para makabalik na tayo sa ating pamilya at uh, makapagpundar ng hanap buhay o negosyo. Pero hindi po ganun kadali yung uh, paggawa ng desisyon kasi nga kung ganito yung reflection na ang 6.5 million na mga Pilipino na nakadepende sa agrikultura ay dumaranas ng kahirapan eh paano natin ma encourage yung sarili natin ah? mag uh, invest din sa agriculture, di ba? Kung ganito ang realidad. Ah hmm. uh, hindi siya encouraging sa ating mga Pilipino na uh, magdesisyon na pumasok sa industriya ng agrikultura. At uh, isa pa, uh, na din sila ng uh, tulong galing sa gobyerno. Practically kapag tayo ay magmamasid sa ating uh, lipunan, ang uh, serbisyo ng ating gobyerno ay uh, Oh, limitado, ano, limitado talaga. At dahil natutugunan nila yung mga pangangailangan ng mga magsasaka ng mga organisado, 'di ba? Yung may mga kooperatiba, may yung mga organized mga uh, community uh, farmers group, you know? sila na address ng pamahalaan through Department of Agriculture yung pangangailangan nila. Pero yung mga individual, kasi karamihan naman sa mga magsasaka ba eh, parang kanya-kanya eh, hindi sila organized. So, nadideprime sila ng tulong ng gobyerno. So, isa ito sa mga responsibility ng ating mga community leaders na kailangan ma-educate yung ating mga magsasaka. Kasi kapag uh, ma-educate sila, uh, magiging buka sila doon sa mga makabagong pamamaraan kung paano mapaunlad ang pagsasaka. So, ngayon, balikan ko yung uh, sabi ko nga, OFW, paano ma-encourage. Huh. Merong mga programa ang pamahalaan ngayon ang Department of Agriculture at iba pang mga private companies mga uh, agro fishery companies ano tumutulong sa mga magsasaka kung paano mapaunlad yung kanilang mga aktibidad ano you know, paano maging profitable yung kanilang farming activities so ito yung isa sa mga challenging uh, uh, factor sa pagkukonsidera na mag engage tayo sa agribusiness. Yan. Kasi it takes a matter of passion din eh. Kapag kung hilig mo s'yempre i-consider mo at saka you, you, will take risk kapag uh, sa tingin mo ay gusto mong gawin. Ha? Pero kapag ayaw mong gawin, lalo na uh, hindi ganoon ka profitable, tiyak na hindi mo talaga susuungin. Pero sa akin kasi personally, ay mahilig talaga ako sa farming. Ever since talagang napakahilig. Sa aming magkakapatid, marahil ako yung may pinakamahilig talaga. No? Pinaka, ako yung pinakamahilig sa agrikultura. Dahil din siguro sa aking uh, upbringing no, na lumaki ako sa gawain ito. So kahit nagkaroon na ako ng edukasyon, uh, ako uh, naging guru. hindi pa rin naaalis yung aking hilik uh, hilig sa pagtatanim kahit ngayong OFW uh, ako for the past uh, almost 13 years ngayon every time na uuwi ako sa bahay meron akong garden na ginagawa at ngayon ay pinagkakatiwala ako sa aking misis at yung aking misis ay na-influence ko na rin hindi rin siya nawawala ng mga tanim sa paligid mga halamanan, gulayan, ano, kahit sa paso ginagawa niya yon dahil yun din ang madalas kong gawin kapag nandun ako sa bakasyon yun ang aking uh, laro you ano? So, it's just a matter of passion. So, ngayon, uh, nakastandby ako dito at uh, pinaplano yung aking pag-uwi. Kung hindi lang dahil sa COVID, ay uh, matagal na akong nakabakasyon. So, hindi ko sasayangin yung panahon dito. Gumagawa akong mga plano kung anong dapat uh, paglaanan ng panahon pag nakauwi sa Pilipinas. Okay. So, ano yung aking plano? importante na bago tayo magsimula doon sa ating project ay eh, meron tayong plano. Di ba? Parang ganoon din sa bahay. Di ba? Bago ka magpatayo ng bahay, meron kang kukonsultahin ng mga tao, mag-iisip ka doon bang klaseng bahay ang gusto mo, meron ka bang lote, anong klaseng layout or floor plan ang gagawin mo. No? At saka, anong klaseng bahay? Ano ba? Bungalo? Two-story? Depende doon sa budget na kakayanin mo. At saka kapag na, nabuo mo na yung iyong idea tungkol sa design, titingnan mo rin kung magkano yung budget na kakailanganin. Kasi baka napakalaki naman yung bahay na gusto mo at yung budget mo ay maliit lang naman. So, importante na ikonsulta mo to sa architect, yung mga certified na professional para makapagpagawa ka ng bahay. Di ba? At so, kung wala ka namang sufficient fund, mag-iisip ka ng paraan saan ka kukuha. Siguro mag-housing loan ka, di ba? Apply ka sa pag-ibig para magkaroon ka ng housing loan at uh, maipagawa mo yung bahay sa tamang panahon. At uh, kapag may loan ka naman, kaya mo ba itong bayaran? Gaano bawat buwan at gaano katagal mo babayaran? Yun. So, ganun klaseng uri ng pag-iisip, pagpaplano, eh, ganon din dapat ang gawin natin sa pag-farming. Uh, ano? You know? Um, meron akong ginawa dito na mm spreadsheet na magbibigay sa akin ng guide kung ano ang dapat uh, dapat kong simulan sa pag ah uh, uh, papa simula ng aking uh, farm. Ipakita ko lang sa inyo ano hindi ko na maipipresent uh, sa PowerPoint pero later i-edit ko itong video na to para makita ninyo nang mas malinaw ano So i i Redirect ko lang tong uh, uh, camera. Paano na ba? Okay. So, ito yung aking ginawang spreadsheet. So, dito yung uh, farm financial plan. Garden of Kuyakoy. Eh. Stage 1. Starting capital. Yung labor cost. No? Uh, considering labor cost, say clearing area, plowing, planting, mulching, planting, bag uh, baggage, dun sa labor. Transportation, uh, transfer ng mga materyales sa, sa site. At saka helper. Yan. And then dito naman, sa isang spreadsheet, Uh, yung materials na kailangan tulad dito carbon rice hull chicken dung Dove was based for basal. Fertilizer para sa basal din. Okay. Yung ibang mga, yung may potash na dito, foliar. Preparation na ito dun sa first stage. Habang uh, nagpapalago ng seedlings. Yan. ang palaya okra, string beans, plastic. Ito yung mga seeds na itatanim ko. And then dito naman ay, uh, yung others, yung bamboo pole, papagawa tayo ng trellis. Kailangan ng tie wire, kailangan ng sako. Gagawing, yun, kapitan ng mga bagging. Nylon. Para sa sitaw. Sitaw at saka, ang palaya. Then, nandito rin yung transportation per month. May breakdown na siya for daily. Daily expenses. Yun. At saka para sa pagkain, para sa kubo, papagawa ko ng kubo. So may budget din siya. Para sa water pump, may budget din siya. Okay, ah uh, yung mga amount na nilagay ko dito, kwan lang to rough estimate more or less. Okay, pero the main thing is that at least meron na tayo tayong napoproject kung magkano yung budget na kakailanganin natin sa pasimula. Ano? Kasi sa starting uh, kwanto, stage eh. Yan, starting stage. Okay. Ang sunod naman dito is yung stage 2. Dito sa stage 2, medyo mababawasan na yung gastos natin. Diba, dito na, growing stage na to eh. So, ibig sabihin na kapag patanim ka na, mayroon ka, na ng mga plots na may plastic mulch. Uh, nakapagtanim ka na. So, ang kakailanganin mo na lang dito ng gastusan ay yung transportation na, transfer ng mga item, materials for maintenance. Yung helper. Lagay ko dito dalawang helper uh, sahod 300 per day. So, 18,000 for the whole month. Average. No? Okay, dito naman, yung materials at saka supply, tulad dito, yung carbon rice hull, kailangan pa rin to for expansion. Chicken dung, foliar, kasi mag spray ka na nyan. Sa flowering, yung fertilizer every week ilalagay. Depende kung yung lupa ay hindi fertile. So, kailangan i-condition palagi at saka yung mga additional seeds for gardening expansion. And then dito naman sa others is yung papagawa ko ng nursery para doon ko na rin ila uh, dun ako magtatanim ng mga seedlings. Kailangan ng tie wire. Ano yung kailangan ng ilaw. Pwedeng solar na lang kasi medyo sa bundok yung location eh yung water system, uh, maglalagay ako ng tubo, yung piping system galing dun sa pump. Okay. And then transportation per month, nilagay ko rin dito kung magkano. yeah, At least uh, alam natin kung pwede tayong magset aside ng budget na toy eh, para lang sa transportation. And then yung food food and snacks para sa atin at sa sa helper. So, dito, always consider yourself as one of the workers. Ano? You, know? you will act as the manager at saka doon sa starting stage, kinakailangan talaga hands-on eh. Lalo na kung wala kang sapat na puhunan para mag-hire ng maraming tao. So, kinakailangan mag-hands-on ka rin. So, kasama ka dito. Ayan. So, makikita ninyo, approximately, uh, dito sa stage na to is 104,000 ang project cost. Dito sa opening stage, 107,000. 107,000 pesos. So, you, if you will add itong 107 and then itong 104, so that is uh, about 111,000 yung initial na budget mo. Uh, not just in initial, almost all na kapuhunan mo sa pag-operate ng farm. Okay. So, dito naman, uh, ito yung income projection. Uh, So kapag nag-operate na yung gumagawa na ng income yung yung farm mo, nag-generate na siya ng income. So tulad dito, sa starting point hindi ka pa makakapag-harvest ng marami eh. So ito yung mga crops na itatanim ko, yung okra, kamote. Una kasi sa stage kamote taps lang yung product eh. Ah, uh, sitaw, sili, talong, okra. Yan, ito muna yung aking itatanim sa first stage. So kapag uh, nagsisimula na silang mamunga, ire-ready ko na rin yung mga trellis para sa palaya. So, it will take about 8 uh, months to harvest maximum to harvest dito sa mga products na to. Ang pinakamatagal dito uh, sa mga tanim, ang pinakamatagal dito mag-produce ng bunga ay uh, sili, talong. Uh, yan, ito. Itong dalawa, sili at saka talong. So, kapag uh, humina na yung bunga ng okra, basically yung kamote tatanggal bubunutin na rin to kasi about 4 months 3 to 4 months ha, pwede na siyang kunan ng root crop eh so pwede mag replant na rin dito pero malalawa ka na kasi yung mga yung mga uh, vines ng kamote ay pwede na rin putul-putulin na, na itanim ulit so mas marami ng area matataniman pero yung sitaw ay uh, approximately 4 months to 5 months ang, ang lifespan nito. So kapag uh, nalalanta na yung sitaw, magsisimula na rin ako mag-prepare para sa ampalaya. So ito na lang ano, inilagay ko dito sa presentation na to. So every time na nag-harvest ka, ay i-record -re mo dito. Lagay mo yung petsa. Petsa. Saka ano yung mga crops na na harvest mo, ilalagay mo rin dito kung uh, gaano karami, ilang kilo, magkano yung presyo per kilo, yung total na amount. Ngayon dito, lalagay ko na dito yung net income. Uh, ito yung gross, ito yung net income. Sa net income, hahatiin ko siya sa dalawang, porsyen, dalawang parte. 50% na profit, and then 50% na revolving fund. Yung profit, basically, papasok to sa banko, A savings, itong revolving fund ito yung operational cost or budget ano so, dito talaga sa uh, sa agriculture, dapat uh, pasukan mo natin ng business eh ng tinatawag na financial literacy kasi agribusiness nga eh, hindi ito parang kung ano yung pumasok, yun din yung ilalawas mo dapat mayroon ka talagang proper way of uh, budgeting, para masecure mo yung yung stability ng negosyo okay So, dito naman, magre-reflect dito yung total ng bawat aspeto dito. Halimbawa, ito yung total gross income. No? Dito naman yung total profit income, total profit, at yung revolving fund. So, dito, halimbawa, ito yung total income of for several days of harvest. Actually, 20 days of harvest pa lang to eh. 20 days pa lang. So, dun sa puhunan mo na 11,000. Uh, by this way, habang nagha-harvest ka, mali-determine mo kung kaano katagal yung return of investment. No. So ibig sabihin, kung halimbawa parami ng parami na yung yung produce mo dito, yung yung harvest mo parami ng parami, um, siguro approximately in the span of 4 uh, months ROI kana, na. 4 you know, months. So kung mag-start siya mamunga na 1 and a half months or 2 months, after 2 months ROI kana. Anong return of investment na. So, kung alimbawa ang lifespan ng tan tanim mo ay sili at saka talong is year round or one whole year. So, 12 months yun, di ba? So, mag-harvest ka ngayon ng mga 8 months in a year. So, dito ka ngayon makakapag-gain ng maraming profit. So, ito kasi yung okra, kamote, sitaw. Ito yung mga Uh, para money making lang, money making produce mo para masustain mo yung mga susunod na mga operation. Kasi ito, pang immediate to eh. Immediate tong produkto. Say one and a half months, mag harvest ka na yan para masustain mo yung pangangailangan dito sa mga pangmatagalang crops tulad ng sili at saka talong. And then, eventually, kapag makapag-generate ka na ng income dito sa sili at sa katalong, yun na rin ang pundong gagamitin mo para dun sa susunod na cropping tulad ng ampalaya kasi malaki ang puhuna na kailangan sa ampalaya. No. Yeah. Kasi maglalagay ka ng mga trellis, magastos din yon at saka yung labor. So he dito naman, uh, ito yung magiging reflection mo or magiging uh, basihan mo kung magkano yung gagamitin mong pera. Hindi ibig sabihin kasi tayong mga Pilipino, ito yung mentality natin. Kung magkano yung pumasok natin, kung uh, pum pumasok na pera, gagastosin natin mali ano, mali. So dapat i-consider mo yung magkano ba yung profit mo. Ano, limbawa yung out of 16,000, ang profit mo is 8,000, ano? Pasok mo to, i-secure mo tong pondo na to. Ano? At saka kung ang revolving fund mo naman is 50% of your gross, so meron kang 8,000 na budget para sa lahat, ano, pagkain, transportation, sahod ng mga magagawa. Yan. Kung sa tingin mo hindi yan sufficient, so masasacrifice to ng konti yung profit mo. Dapat isustain mo yung pangangailangan ng iyong maintenance, yung operational expenses. Yan. And then dito naman, ito yung, dito ang tabulation ng bawat crop. Ano? Ilalagay ko dito yung tabulation ng bawat crop. So, liba, total net income, magkano bang kinita sa okra, magkano yung revolving fund galing sa okra, at saka yung kanyang yung total gross income niya. Yan. So yan makikita mo dito no, bawat crop naka-record, bawat uh, income naka-record, tapos magkano ba doon sa gross income ang pwede mo lang gamitin para sa operation. Yan. So actually itong percentage na to, pwede mo namang palitan say ayaw mo ng 50% sa net profit kasi kailangan mo pa ng dagdag na puhunan. Sasabihin so mo magtago ka lang ng mga 20%. Ano? Yung 80% ay gagamitin mo pa rin dun sa operation. Yeah. So ito, very simple lang na spreadsheet para meron tayong guide dun sa ating pag ng pera na galing sa farm. Yeah. So ito ang aking ginawang uh, financial study base sa ating pin, uh, aking pinaplanong uh, garden of kuyakoy. Sana po ay makatulong din to sa inyo. Yan so nakita ninyo yung aking ginawang plano sa Excel ano isang spreadsheet kung saan makikita mo yung uh, pamamaraan ng pagpapasimula ng negosyo. Sa sa iba sa marami sa ating mga baka lumang kaisipan sasabihin na uh, wag mo bibilangin yung uh, sa mga itlog na hindi pa napipisa <laughs> ganun tayo mag isip ng mga Pilipino eh hindi pa nga napipisa binibilang na natin yung itlog kaya hindi pa nga namumunga ay tinatansya mo na yung magkano yung kikitain mo ano pero mali po yung nakaisipan kapag papasok ka sa negosyo, dapat marunong, marunong kang gumawa. Mayroon kang pinatawag na business plan. Mayroon kang financial plan. Uh, pag-aaralan mo yung puhunan na kakailanganin mo, paano mo siya gagamitin. At saka, pag-aaralan mo rin yung, yung, mo rin yung possible, possible income kapag natapos mo na yung stage ng, ng uh, yung early stage of operation. Ano? Pag-aaral mo kung gaano katagal mo mababawi yung puhunan at paano mo mapapanatili yung stability ng iyong negosyo para patuloy siyang gumawa ng ng kita, ng profit. Kasi pag walang profit, useless po yung business na 'yan. Nag-sasayang tayo ng resources. Nagsasayang tayo ng effort at ka ng oras. Yeah. So sana po nakatulong itong pagtalakay ko sa aking ginagawang plano at uh, god willing, makauwi tayo at pagpala nawa ng Diyos yung aking ginagawang plano para sa Uh, aking pamilya. Magandang gabi po sa ating lahat at uh, happy farming.